for today's video tayo nga po pala ay nandito sa 7-Eleven Binatayan para magbayad nga po tayo ng ating home credit. Tara, let's go mga kapatid! At ito nga mga kapatid, nandito po tayo sa 7-Eleven. Hanapin lang po natin ang bills payment. Pagkatapos po nating pindutin ang bills payment, dito na po tayo dadalahin ng ating machine. Hanapin din lang po natin ang home credit. Dito nga po sa machine na atin pong pinipindot. Ayan pong may circle na yan. Ayan pong may bilog na yan. Pagkatapos po pindutin natin, ayan pong bills payment, ng home credit. Pagkatapos po natin pindutin yung home credit, dito na po tayo dadalhin ng ating machine. Ito pong may account number, pagkatapos cellphone number at ang atin pong halaga kung magkano po ang atin inutang sa home credit mga kapatid. Ilagay lang po natin dyan ang atin exact amount lang po ang dapat ilagay natin dyan po sa amount. Pagkatapos automatic na po yan, magkakaroon po ng 15 pesos na charge po mga kapatid. At pagkatapos po natin pindutin yon, dito na po tayo dadalahin ng ating machine. At ayan nga po na may tinakpan lang po ako dahil siyempre personal number ko po yun. Dahil i-enter nyo po dyan ang inyong cellphone number. Pagkatapos nyo pong enter ang cellphone number, dun pindutin na nyo na po yung may next po, yung may arrow na po yun. At ayan po ang aking account number at ang aking cellphone number. Ganon din po yung aking inutang po sa home credit. At ayan pong may circle na yan, pindutin po natin yan na next na yan. At pagkatapos po natin pindutin yan, hintayin lang po natin ang ating resibo. Pagkatapos po natin makuha ang ating resibo, dalahin na po natin sa counter po dun sa 7-Eleven mismo. At tulad po ng aking sinabi, may automatic po yan na 15% charge po mga kapatid. At once pong nabayaran nyo na po yan, tingnan nyo doon po sa screen ng binabayaran nyo po doon sa may counter kung tama po yung cellphone number at yung account number na in-attach nyo po para hindi po kayo magkamali. So yan nga mga kapatid, nandito nga po tayo at tayo ay nakapagbayad na at tayo nga po ay uuwi na dahil tapos na nga po tayo magbayad ng ating inutang sa home credit. Dito ko na po tatapusin ang aking vlog sa hapon na to. Isang mapagpalang hapon na po sa atin lahat at bye-bye! God bless you! At huwag niyo nga po palang kalimutan i-subscribe ang aking YouTube channel, Rico Ragon Vlog. Paki-like, paki-share at paki-pindot na rin po ang notification bell para updated po kayo sa aking mga susunod na gagawing videos.